Apay, sino ti ipablatter yo? Ni Andres, tanagtakaw ti Rabong? Ni Dimsey. Ni Dimse, tinagtakaw ti Rabong. Apa namin kita ti Karnay? Karnay, di no ata Andres. Jai, San Andres! Asidag lang ata Andres. Mabalin sumuraut. Pinakasaksak-tunan. Pag lagi ito nakita ka. Pwede mo ti pagnanta Andres. Kisoktok na ito eh. Shortcut. Pwede mo ti papanti shortcut ti papanti sila Andres. Yan. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandiyan na si Bakat Andres. Manda ka ba? Ayoko sa lahat yung nagpapaiyak ng babae. Hoy! Andres! My friend! Saan ka pupunta? Hinahanap ko si Bak. Bakit? Tama-tama. Hinahanap ko rin siya. Bakit? Anong kailangan mo kay Bak? Ano kasi, Kuan, ipapakilala ko sana yung pinsan ko sa kanya. Tama, papakilala ko sa kanya yun. Gusto mo tamaan ka sa akin? Maayos na yung buhay ng tao eh. Papakilala ko lang naman, Andres. Wala namang masama dun, di ba? Anong walang masama? Umuwi ka na nga. Baka mamaya ako pang maging masama sa'yo eh. Andres naman eh. Ayaw mo? Hi, Andres. May niluluto pala ako. Dito. Huwag sa ba nagjayon? Makasawa lang rin di tao. Gulun na pailaan. Tagbatag tangiwa mo lang. Apay napnapanan na aji nga taon. Ni insang ko aji Ni isa bali magkadwa na hanbat nga ni Gunyang. Hoy, insan! Oh, insan. Da kamit gayam. Ayaw pa insan. Nadi nga siyak day toy. Kita na lang arda taon. Apay papanan nyo. Mapan ko lang kumakaduan ni Mercedes nga agpa-blatter. Oo, tama si Baak. Apay, sino ti ipablatter yo? Ni Andres, tanagtakaw ti Rabong? Ni Dimsey. Ni Dimse, tinagtakaw ti Rabong. Hindi, si Dimsy nawawala. Siyempre magtatago na. Ikaw ba naman magtakaw ng Rabong? Mabuting na yun Napukaw ka lang ti manong aral daw. Napukaw mit amin nga panunot bon. Si Dimsy nawawala at hindi siya nagnakaw ng labong. Kaapay na pukaw nga road. Ay, ukis ti sabam. Kinapukaw nga road. Nawatam. Apay, mapukaw pa yaji nga tao. Laklakayanan. Mabalin, agawit ka pala di balay ta. Dapat pa panamay. Tara na Baak, magtatanghali na Lumabisin ka, lutem na tanong kay si Dayjayain. Baka ni Gunyang pa iti paglutem Tara na, Mercedes. Tara na Baak. Sige. Ampay makatawon nga awanak dito. Nagsusungit-mit titat taon. This is a song for a broken hearted. Boom, boom. Tong, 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 tong. Ano? Nakita mo si The Back Explorer? Oo, pupunta daw silang police station. Police station? Ano ko na dyan? Ha? Ipablatter da kano ni Dimse. Ipablatter? Ano kaya nasa una ipablatter? Ay na, laklakayang kan. Dimpay amo kayat na sa una jay. Medyo nalipat ako na eh. Umumat, lumakay taong. Anak ko manulakay kan. Mapaubing kan lakay, ang muda di pablatter. Kasi siyempre mata, medyo kabaw mataong. Pagpalusot ka pa ilang. Di na ka man lang nun. Pablatter? Won! Ipablatter da ni Dimsay.
Nagits kong, isa ba na? Gunyang, ikaw na ba yan? Ate, ikaw na ba yan? Umitim ka yata ah. Bakit parang malungkot ka ata? Wala. Napuling lang ako. Ganun ba? Nakasalubong ko si Insang Kubaak. Pupunta daw silang police station para magpa-blatter. Ganun ba? Kumain ka na ba, ate? Hindi pa nga eh. Medyo gutom na nga ako. Tara, sabi na tayo umuwi, ate, para makapagluto na din ako. Ay, binilin sa akin ni Insan Baak. Ako daw ang magluluto. Bagong dating ka pa lang, tapos ikaw yung magluluto? Sigurado ka? Oo, ate, tara na. Delikadon sa maandres samot na ni Insang ko. Uy, Andres! Api, dala mo kutsilyaw! Apa namin kita ti karnay? Karnay! Din mo ata, Andres! Jai, San Andres! Pow! Asidag lang ata, Andres! Mabalin sumuraut! Kumabali na! Ayos! Palamitan mo na yun, George! Tan? Han? Pinakasaktunan? Paglagi ito nakita ka. Apoy, Timothy, pag naantan, Andres! Kisoktot na ito eh! Shortcut! Apoy, Timothy, papanti shortcut, papanti si Andres! Yan! Yun! Da nakita ka Nadya, Andres, nakita? Ano na yung labong? Nagmayang natagtadan. Medyo bingpay. Ukis ti sabam! Kunak no karnay! Tsaka kunam di barangay San Andres! Di kaslama la karne at arabungan. Apay nga mapantapay la di San Andres. Kadamo dito yan. Hoy, ang pahay pa pa naman. Ukis ti sabam, Andres! Palpak ka nga talaga! Basta karne nga talaga. Alis to nga sumurot si ka.